tayo. May kain na, no? Eh, mukhang walang tao naman dito, eh. Meron. May nakalagay, oh, open. Sa may tao yan. Tsaka isa pa, gutom na ako. Ang haba ng biniyayin natin, oh. Kung alam ko lang na nasa dulo ng daigdig yung bahay ng kaibigan mo, di sana sinabi lang natin na tayo makakarating. Ano ka ba? Minsan lang mag-birthday yung tao, hindi pa tayo pupunta. Samantalang nung birthday naman nila, nagpunta sila sa atin. Kinonsensya mo pa ako. Eh, nandito na nga tayo. Tao po! Tao po! Tao po! Customer ho! Eh, wala namang tao dito eh. Meron. May naamoy ako eh. Mukhang may nagluluto. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Nanakaw eh. Tama bang kumuha dyan, di ka nagpapaalam? Eh, wala yung may-ari. Tsaka gutom na ako. Babayarin ko lang mamaya nakain ko. Umupo ka na. Kain na tayo. Ayoko nga. Ikaw na lang busog pa. Busog, nagda-diet ka na naman. Eh, anong pakialam mo? Kumain ka dyan ng kumain, no? Para pag tumaba ka, pwede na kitang palitan. Papataba talaga ako. Takaw. Miss? Oh. Nakakita ng multo, ah. Maing ka lang dyan. Thank you.
Paminsan-minsan, hindi natin maiwasan na mag-food trip. Ito, ang pakay ng mag-asawang Mario at Claire nang mapadaan sila sa isang restaurant matapos ang ilang oras sa pagbabiyahe. Ngunit, hindi linamnam ng pagkain ang kanilang matitikman kung hindi ang mapait na lasa ng kababalaghan. Huwag ka na kumain ka, sarap ng kaldereto. Ano ka na? Tumayo ka na dyan, umalis na tayo dito. Halika na! Ano nangyayari sa'yo? Kumakain pa ako eh. Bakit tinapong mo yung pagkain ko? Kumakain pa ako! Umalis na tayo dito! Mario? Mario? Mario, ano nangyayari sa'yo? Mario? Mario? Kumag-alala. Nandito lang ako, ha? Ano nangyari sa'yo?
alam eh. Siguro yung kinain ko may gamot. Pero okay na ako ngayon. Ang mahalaga, pumunta tayo ng pulis para itong matandang to may sumbong natin dahil alam ko marami pang kababalagan na nangyayari dito. Yung susi! Hindi ko alam. Ayun! Hindi inakala ni na Mario at Claire na ang pagpunta nila sa isang kainan ang maghahatid sa kanila sa kapahamakan. Ngunit matapos nilang matakasan ang tiyak na kamatayan, tila wala na silang kawala sa itinakda sa kanila ng kapalaran. Sigurado ba kayo sa mga sinasabi nyo? Mamang pulis, sigurado kami. Nakita nyo naman yung mga gamit, oh. Pumapatay yung mamang yun. Mag-iingat kayo dahil baka pati kayong mapatay. Ganun, ah. Hoy! Baba mo yan! Tanga-tanga mo talaga! Hindi mo ba alam kung ano mangyayari kung makawala itong mga to? Sayang din yan! Isang buwan din natin kakainin yan! Maraming pwedeng explanation yung paglipat mo sa ibang time, sa paglipat mo sa ibang dimension. Lahat yan, base yan sa theories ng physics. Could be parallel dimension. Yung mundong katapat natin, pero iba mga tao, iba mga pangyayari. Or Einstein's theory of space folding, pwede rin yun. Yung nagta-time travel ka, sa independent sa speed ng galaw mo. There's another clinical speculation, or could be psychological as well. Chemical imbalance due to sleep deprivation. Kulang ka sa tulog. So yung chemical mo sa utak, medyo hindi siya balance, hindi siya normal. So nagkakaroon ka ng audio-visual hallucination pagkaraan ng ilang araw nang walang deep sleep. Pero, bakit ganun ba? Pare, bakit asawat na ako pa? Henry, tama na. Hindi sila dapat namatay, pare. Hindi. Hindi sila dapat namatay, pare. Henry, tama na. Ay, wala na ang kwenta buhay ko. Dapat namatay na rin ako eh. Pare, kung magsalata ng ganyan, lasing ka lang eh. Hindi ko sila dapat iniwan dun sa kotse, pare. Hindi ko naman alam babanggay niyo nung truck eh. Pare, hindi mo naman kasalanan yung nangyari. Aksidente nga eh. Nailibing na mag-ina mo. Hindi rin nila siguro magugustuhan kung hanggang ngayon, sinisisi mo pa rin ang sarili mo. Kaya kung kasi, pare, magpahinga ka na. Babalik ka lang ako bukas. Kung may kailangan ka, tumawag ka na lang, okay? Sige. Thank you.
Tatawag niyo ako. Hello. Sir, may meeting tayo with potential investors. Ano meeting? Diba tinawagan ko po kayo kahapon? Sir, kanina pa sila nandito. Nainip na nga po eh. Sabihin mo, hindi ako makakapunta. Oo. Eh baka magalit po ang mga to. Ilang beses na po nating pinuspon ng meeting. Wala akong pakialam kung gusto nilang magalit ha. Wala akong sa mood mga pag-meeting. Shit. Matapos mamatay sa isang aksidente ang kanyang asawa at anak, labis na kalungkutan at pagsisisi ang naramdaman ni Henry. Ilang beses na rin niyang pinag-iisipan na tapusin ang sarili niyang buhay. Ngunit isang di inaasahang pangyayari ang magpapabago sa mundo ni Henry. Thank you, Chief. Alam mo, pare, kung araw-araw kang iinom ng ganito, mapabaga ang buhay mo eh. Alam mo namang hindi kita pwedeng samahan araw-araw. May pamilya na rin ako eh. Okay lang. Pare, balikan na doon sa pamilya mo. Iwanan niyo na akong lahat. Yan naman ang gusto ko. Sensya ka na, pare. Magulo lang isip eh. Okay lang, pare. Alam mo, kaibigan kita eh. Ayoko lang mapahama ka. Salamat. Eh, pare, matanong ko lang. Meron ka bang kamag-anak na galing probinsya na umuwi sa bahay mo kanina umaga? Kamag-anak? Wala. Wala naman dumarating eh. Bakit? Eh, kanina, nung tumawag ako sa bahay mo, may sumagot, lalaki. Ano ito sasabi mo? Yun na nga eh. Sana nga, mangangamusta lang ako. Eh, may biglang sumagot eh. Alam ko hindi ikaw yun eh. Dahil ibang klase kong makasagot eh. Eh, teka. Eh, ba't natatawa ka? Nasabi nung multong sumagot sa'yo. Ha? Hindi. Sige. Ano sinabi nung sumagot sa'yo? Tinanong mo kung nasan ako, ano nangyayari sa akin. Ano sinabi sa'yo? Sabi niya, ang sabi niya, patay ka na. Parang niloloko mo ba? Pare, kaya nga nagtatanong ako sa'yo eh. Dahil ko nagbibiro ka man. Hindi ko gusto yung ganung biro.
Eh, sige, para matapos na to, pare, ako tatawag sa bahay ko. O, pare, ito. Gamit mo cellphone ko. Kung di ka naniniwala, ayan. Ayan, nagri-ring. Alam mo, pare, tinatakot mo ang sarili mo. Walang sasagot dito. Wala naman tao dito sa bahay ko, eh. Hello? Hello? Hello, sino to? Sinong inaanap mo? Hindi, hindi. Sino ka? Ako nakatira dyan sa bahay na yan. Sinong inaanap mo? Si Henry? Eto si Henry. Ako nakatira sa bahay na yan. Anong ginagawa mo dyan? Wala na si Henry. Hindi ako nagbibiro, eh. Pare, peram ng susi ng kotse mo. Ha? Bakit? Peram ng susi mo, pare. Eh, saan ka pupunta? Peram lang, pare. Oh. Saan ka pupunta? Henry! Henry! Mag-isa na lang si Henry sa buhay mula nang maulila siya sa asawa't anak. Kaya ganun na lang ang pagtataka niya nang may isang misteryosong nilalang na bigla na lang namahay sa kanyang tahanan. Sino ka? Paano ako nakapasok sa bahay ko? Magpakita ka! Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Lumabas ka! Pasok dito! Di ba gusto mo mamatay? Sige, patayin mo ang sarili mo nang tuluyan na akong mabuhay. Ikaw na rin ang may sabi, wala nang silbi ang buhay mo dito sa mundo. Kaya mas mabuti pa ibigay mo lang ito sa akin. Kunin mo lang sarili mong buhay at magkasama na kayo ng pamilya mo. Sige na! Hinihintay kami ng pamilya mo sa kabilang buhay. Hindi, hindi. Ayoko pang mamatay. Hello? Pare? Si Aris to. O, kumusta ka na? Ano nangyari sa'yo? Hello? Aris. Paalam na. Magpapakamatay na ako. Ha? Hindi, Aris! Hindi! Huwag ka maniniwala sa kanya! Di totoo yun! Nagsisunong nila siya! Ayaw ko pang mamatay, pare! Henry? Pare! Ano nangyari sa'yo? Pambihira ka naman, oh! Tinakot mo naman ako, eh! Pare, boy. Buhay pa ako, pare. Yung lalaki dito sa kwarto ko, pare. Nakita mo? Ang lalaki? Yung lalaki dito sa kwarto ko, pare. Pare, bakit? Ah!
magsalita. Ibon mo pala kayang gawin. Tandaan mo to. Sa susunod na tatawagin mo ako, hindi na magtatalo sa isip ko na kunin ka. Ang mga ghosts, meron yan sariling frequency na unique sa kanila. And ang intensity ng frequency yun ay depende sa lakas ng emosyon ng taong nagbibigay ng ganyang frequency. So, the higher it is, mas magiging lapitin siya ng isang multo. Mas madedetect siya ng multong yun. And a lot of times, yung mga multo lumalapit sa mga taong may vibes na malalakas, is nakaka-relate sila kung ano nangyayari. Kung depressed yung tao, malamang may dinaanan din yung multo na depression na nabubuhay pa siya. Buksan ang ating isipan. Harapin ang ating mga takot. Dahil sa isang iglap, may hiwaga magaganap. Kaya, wag kukurap. May kanya-kanyang paniniwala ang mga Native American tungkol sa dreamcatcher. Para sa karamihan sa kanila, nagiging lagusan ng magagandang panaginip ng tao ang dreamcatcher, habang hinaharangan naman ito ang kanyang masasamang panaginip. Ngunit baliktad ang paniniwala ng tribo ng Lakota. Para sa kanila, hinuhuli ng dreamcatcher ang masasayang panaginip at pinalulusot nito ang hindi magaganda. Ano man ang iyong dahilan o paniniwala sa pagsabit ng dreamcatcher, isang bagay lang ang dapat tandaan. Hindi nito kayang kontrolin ang iyong mga panaginip. At saan ka man dalhin ng iyong isipan, sa kalaliman ng iyong pag-idlip, may hangganan din ang iyong panaginip.